manood ng TV box. Pinalitan ko nga pala yung HDMI cable niyan kasi ayaw gumana ng TV box. So, maghanap na lang kayo ng pwede. Kaya ayan, ikabit na natin sa likod ng TV. Charan! Power on na. So, iset nyo na lang yung Wi-Fi password dyan sa settings and then go na. Pwede na kayong manood sa YouTube, Netflix, or any other video. Thank you for watching. Till next time.